Iginiit naman po ng Public Order and Safety Office o poso po ng Mangaldan ang istriktong implementasyon sa pagbabawal ng pagdaan ng mga motor, pedicab at tricycle sa loob po ng pamilihan ng bayan. Layunin nito na maiwasan ang magsiksika ng mga mamimili at matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Ayon kay Assistant Poso Chief Gerardo Idia, ay papayagan lamang ang pagdaan ng mga sasakyan kung magdi-deliver ng mga paninda. Mahigpit ang isinasagawang mga proyekto ng lokal na pamahalaan sa bayan upang mapanatiling kaayusan sa mga pamilihan. Kabilang pa sa mga isinasagawang hakbang ay ang pagpapintura ng mga stall demarcation lines at upang mapanatili sa tamang espasyo ang mga tindera at matiyak na hindi masakop ang daanan ng mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.